Hello mga Yiniens, this is BTV. Please subscribe sa my YouTube channel. Kung gusto mo ba video niya upload ko. Ito na isa naman sa Binmali Gym, no? Binmali Pangasinan. May laro naman sa Barangay Babay Lopez sa poblasyon, no? Medyo late tayo ngayon kasi hindi ko alam kung kung nag-umpisa na kanina kasi mga Yiniens kala ko may isang laro pa bago sila kaya na late na ang dating. Pero ngayon first quarter pa lang, nandun ako na sa loob, first quarter pa lang. Kami sa panorin tayo mga yung laro nila, kaganapan. Kami maraming tao din mga Yiniens. Samahan nyo ko ulit, manood tayo mga Yiniens. Maraming tao ngayon dito. Yiniens yung Binmali Gym. Yiniens, puro sa loob, tao sa loob niya, sulit ng mga Yiniens. Marami Yiniens. I-share nyo din yung video ng mga Yiniens para maraming makapanood. Saka mag-subscribe kayo sa channel ko, IBTV. Tingnan natin mga Yiniens, pasungin tayo yung loob. Yiniens, pasay sa loob. Yung harapan natin ng talagang nakapista tayo. Yiniens, samahan niyo ko Yiniens.
And to shoot.
Ready to shoot. Jersey number 16, it's your fourth personal foul.
5 to shoot.
Rosario and Robinas Square.
Jersey number 6, second